Umabot sa 30 local government units sa OLGU sa buong Region 6 ang nagdeklara ng state of calamity dahil sa epekto ng El Nino phenomenon. Base sa datos na inilabas ng Office of the Civil Defense o OCD Region 6, 18 ang mula sa probinsya ng Antique, 2 sa Negros Occidental, 8 sa Iloilo at 2 naman sa probinsya ng Guimaras. Kabilang sa 8 bayan na idineklara na state of calamity sa probinsya ng Iloilo ay ang Estancia, Sara, Iloilo City, Bingawan, Pasay City, Barotac Bueo, Digli at Balasan. Napag-alaman din na pinakapektado sa naturang kalamidad ay ang sektor ng agrikultura at apektado rin ang supply ng tubig sa buong probinsya. At itong balitang ating tinutukan para sa K5 Network News. Ako si K5 Eric Canyazares para sa Kampyong Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Western Visayas, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.